opinions and views of the hosts and guests do not reflect those of the station. Magandang umaga po sa inyo and welcome to our show, Usapang Kalusugan. I'm your host, Rayo Rosa. We'll be together for the next hour. Pag-uusapan natin kung paano natin maaaring panatiliin ang kalusugan natin habang tayo'y nabubuhay. Alam po ninyo, sa umagang ito, nagagalak ako. Kasama ko na naman dito si Brother Vic po, ang trustee ng Philippine College for the Advancement in Medicine ng PICAM, no? At saka, of course, our special guest for this morning ay dati na nating suki dito, kilala na ninyo. At ang dami ang naitutulong at ang bibigay ng kaalaman sa atin kung paano tayo magiging malusog. Wala na pong iba kung hindi si Dr. Alfonso Ragaya. Thank you, Doc Alfonso, for being here. Siya pong unang direktor ng PITAC, yung Philippine Institute for Traditional and Alternative Healthcare. At saka siya po ay medical acupuncturist. So, in the past programs, you have seen that if you want to see him for acupuncture treatment, you can go to the hospital ng Maynila. Yes. Bawat Miyerkules, no? Yes. Alauna ng hapon, Tama po. pila kayo doon. Kanya lang yun, walang singil. Kanya, those who want to avail of acupuncture can always go there or alternatively go to his or his clinic or at least call up para makagawa ng appointment. Alright, sa umaga pong ito, binarapat namin na pag-usapan ng isang bagay na hindi ba sasabihin, ay wala akong pakialam dyan. Pero ang katotohanan, lahat po may pakialam. Ano ito? Ano ang mga karamdaman na ating matatagpuan, lalong-lalo na po pagka tayo'y medyo nagkakaroon ng edad? Okay. Bakit natin minarapat na talakayin ito? May paliliwanag namin sa inyo. Sapagkat marahil meron kang ina o ama na meron ng edad na kasama mo sa bahay at minsan siguro nakikita mo na, ay naku, nagbabago ang kanyang behavior, ay tapos sasabihin natin, ay naku, nakakainis na ito, bigat-bigat ng dalhin, tapos dito, sabihin, tumatanda na kasi. Meron kayang magagawa para manumbalik ang kanyang pag-iisip, ang magandang asal, at ganoon po ang ating hinahangad sa umagang ito, na mapag-usapan yung tinatawag nating age-related diseases. Pangalawa, huwag niyong kalimutan, marahil sa araw darating di kayo sa kalagayan ng magulang ninyo, no? Tatanda rin sila, hindi ba, Doc at Vic? And then, maaga pa, mabuti malaman ninyo ang mga simptomas nitong mga karamdamang ito para maagapan naman ninyo sa inyong buhay sapagkat hinahangad din natin na lahat tayo ay magkaroon ng mga anak na malaki na at saka we want to be able to maintain our health when we also get to the senior age, no? Diba? Para ma-enjoy ninyo lahat ng mga diskwentong tinatanggap ng senior sa mga araw na ito, no? So, okay, pag-uusapan natin po lahat yan dito sa ating programa ngayon. So, welcome, Doc Alfonso. Ay, well, Brother Vic, and thank you for being here. Siguro, ang unang napakahirap na karamdaman. At ngayon, marami kang mababasa kasi sa mga studies kung bakit nangyayari ito sa isang tao, lalaki man o babae. Naalala ko kasi, in the later part of his life, my own father had some degree of Alzheimer's. Right. Pinag-usapan natin kasi Alzheimer's disease. Nagiging masungit. At saka nagkakaroon na ng memory lapses. Pinakain mo ngayon, 10 minutes later, galit na galit. Sabihin, ay, ginagutom ninyo ako, pinapatay ninyo ako, hindi pa niyo ako pinapakain. Nakalimutan yung 10 minutes ago, lagay mo, nagpangalian na siya. No? Yes. So, ganyan po ang mga bagay na nangyari. Kung minsan, sa kasungitan, nananakit. Nanadampal, nanununtok, o nangungurot. So, kung ikaw ang kasama niya sa bahay, kailangan talaga katakot-takot na pasyensya. Problema lang, karamihan ng tao, ina-attribute na lang ito sa old age. Wala nang nangyayari, wala nang ginagawa. So, Doc Alfonso, let us ask you first,
Ano ba ang definition natin ng Alzheimer's disease? Well, marami pong causes ng Alzheimer's, ano po. Pero one of the things is pinaka-manifestation is memory loss. So, sa Tagalog, nagiging ulianin. Okay, so maraming causes po yan. Alzheimer's is one of them. Pero po, titignan natin bakit po nagkakaroon ng Alzheimer's ang tao. Bakit po nagkakaroon ng memory loss. One of it is, nakakita ko po minsan mga pasyente ako na ang talino pa rin. Kahit na po may problema na naka-wheelchair na, pero ang talino pa rin niya. Kasi until now, pag pupunta sa clinic, may pinunit na papel ng ano po, ng dyaryo na mayroong crossword puzzle. Okay. So, ibig sabihin, the more active, Patuloy ang activity firing ng brain. activity ng brain. Kaya po kahit na pagtanda, sharp pa rin siya. Yung nga lang po, mga nagde-deteriorate ibang parte ng katawan. So for those who are listening right now at meron kayong mga kamag-anak na ganyan na po simptomas, tama yung sabi nyo anytime we can be like them. Plus the fact, genetics yan Mas prone itong kamag-anak na ito magkaroon ng sakit nung inaalagaan niya. Kaya maganda pa ngayon, iwasan na Maaga pa. Maaga pa. Okay, so ang sinasabi natin dito, part of the answer to Alzheimer's is keeping the brain active. Yes. Hindi ko mo nag-retire ka at hindi ka na pumapasok sa opisina araw-araw, nandun ka na lang sa bahay, palakad-lakad, pero yung brain mo inactive. Yes. Alam mo, nga nila don't use it, lose it Right. Di ba? Yes. So ang sinasabi mo dito, umpisahan itong habit of brain activity. Yes. Early on, ano ba iniibig na sabihin ng brain activity? Yung kailangan ka mag-isip. Like crossword puzzle. Anong tamang salita or word para dito na ganito ang meaning para mabuo mo yung crossword puzzle? Yung iba naman nagsasabi, laruin mo yung game na nagmula sa Japan, yung Sudoku. Yes. Okay. So, read a novel. Read scientific papers or modern papers on health. Para sa ganung paraan, hindi nawawala yun. Continue, for example, arithmetic or mathematical puzzles. Yes. Di ba? Mabubuti ba yun? Maganda po yun. Kasi palagi nagpa-fire yung nerves. Ang nerves kasi po natin, ito yung brain, natin brain cells. Tapos may mga neurons na pupunta to all. Naka-interconnect. Parang network of alam mo, sinasabi nila, Doc Alfonso, there are millions of networks in our brain. Karamihan hindi nagagamit. Ayun ang problema. Alam po din yung sinasabi ng maraming scientists today, Brother Vic, ka ba niniwala dito? If we use 5% of our brain, we're lucky. I mean, I'm talking about mga normal pong mga tao, hindi yung mga may karamdaman, no? 5% lang daw ang ginagamit. So if you can double that to 10%, you will be considered a genius. Can you imagine if kung ang tao natutong gamitin, maski na lang 30-40% ng kanyang utak, ng kapasidad ng kanyang utak, abay, puro genius ang mangyayari. Ang isang theory nga daw po kay Einstein, napagkamalan siyang bingi o kaya retarded kasi habang pag kinakausap na siya, nakatingin lang daw. Kasi akala nga bingi Yung pala, isip siya ng isip. Kaya nangyari, habang nakikinig, tuloy ang kanyang... Tuloy ang isip. Kaya nung ginamit na niya for practical purposes, yun, naka-invento siya ng mga bagay na hindi alam ng tao. Pero ang katotohanan, hindi nakatapos ng high school si Einstein. He failed to pass high school, but he became one of the world's greatest thinkers, di ba? Yes. Okay, maaga-aga ng mga tanong. From 0916-736-1553, nating suki ito. Pag-higit naman ang mga pangalan niyo at kung saan kayo nandun para malaman naman namin. Ang pagiging ulianin po ba ay senyales na posible kang magkaroon ng Alzheimer's? Yung beginning ng loss of kasi ano ba talaga ibig sabihin ng ulianin? Ang definition natin usually ay makakalimutin na. Yes. Hindi na nakakaalala. Hinahanap ang kanyang gapas, nandun lang para sa babaw ng ulo. Yung mga ganong sitwasyon. Pero minsan naman, hindi naman kailangan tumanda para maging ulianin. Hindi po ba? Minsan nakakalimot din tayo. Kaya po, ibig sabihin, ano lang po, attention, association lang po yan. So yung mga espesyalista sa mga memory, sinasabi nila, if you look at the face and look at the name, mag-isip kayo ng bagay na magkoconnect sa kanya. Halimbawa po nakita nyo, makisig ang mukha, tapos lumiliwanag, tapos ang pangalan ay Ray. Isipin ko na lang ngayon, Ray lumiliwanag ang mukha. So yung magkoconnect, pag nakita ulit tayo, merong connection na kailangan. Yes, magkoconnect yan. Alam mo, maski na bata pa ako, on first meeting, talagang ang hina ko sa remembering of names. Pero ang mukha, hindi ko makalimutan. Yes, yun. So, depende din siguro kung anong genetic disposition mo, no? Sa brain kasi natin, mayroon yung logical memory, meron din mga spatial, yung tinatawag na mga features lang. Okay, meron tayong question ngayon dito from 0915-520-6161. Tanong niya, what are the so-called brain foods? Kanya lang, bago po tayo dumating doon, at sasagutin po natin yan eventually,
ang gusto kong gawin muna, pag-usapan natin, ano ba ang causes ng development ng Alzheimer's para magkaroon tayo ng batihan, batayan para ma-avoid natin o ma-slow down natin ang development ng Alzheimer's. Okay. Alam mo, Brother Vic. yung sinasabi na kanina, yung pinag-text sa atin, yung sinabi na Uliani, there are two forms of brain problem. One is dementia, which is actually a part of Alzheimer. Pagka yung pinakalalanan, tawag mo dyan, yung dementia. kasi pag tumatanda, syempre, ang sabi nila, lumilitaw yung brain, no? Ang Alzheimer is a disease caused by some other factors. Yung sinasabi mo, talakayin natin, no? So, ang dementia is more of for yung brain ay perhaps hindi na nourish maigi, no? Hindi na bigyan ng proper brain food. nourish. So, in other words, it's a living organ. It needs quite a lot of energy. So, not only energy, but also nutrition. No? And the latest finding is Toronto University is yung sugar hindi na absorb, no? And then, so in other words, walang energy. And then the brain looks for its own food at kinakain ng sarili. Okay. Although they say that the brain is about 80% water. Or Or all 80% fat, no? All cells, apo. Oo. So, dito natin makita, pag tingnan natin ngayon muna, yung sinabi ni Brother Vic is very valid. But let's take a look first at what are some of the causes of Alzheimer's. Kasi yung dementia, dulong stage na yun eh. Usually at that point in time, many people just give up on it, no? Kasi hindi nila alam kung anong gagawin. But sa tingin mo dito, Doc, ano ang tingin mo, what are some of the causes of the development of Alzheimer's? I guess, principally, would you attribute it to toxicity? Opo. Para tingnan natin look at one cell, for talking layman, okay? Look at one cell. Kailangan po mag-fire yan ng kuryente. So it needs to work. Ang work po niyan depende kung may mga resources na papasok. Ano ba 'yon? One of it is oxygen. Nakakarating ba ang oxygen sa buong parte ng katawan dun sa utak? The other one would be, may nutrients ba yan? Meron bang glucose yan? Meron ba mga fatty layers na kailangan makarating doon? Kasi meron tayong blood-brain barrier na kailangan i-cross yan. Even water. Opo, and then of course the water. So are the nutrients coming in well to the brain? Ang tanong, barado na yung mga ugat. Halimbawa, meron na ibang sakit na pumupunta doon. Halimbawa, may arteriosclerosis. Hindi na makapasok yung oxygen sa utak natin. So what we need to do as early as our young age now, i-develop natin yung exercise program para nagpa-pump yung puso natin sa utak. Ayan, that will prevent Alzheimer's, that will prevent dementia. Or at least slow it down. Slow it down, yes. Alam po ninyo kasi, ang cells ng katawan natin, lahat yan nagpo-produce ng electricity. Okay. Ang healthy cell, ang sabi nila, ang electric output ng healthy cell is between 60 to 90 millivolts. Pagka nag-umpisang bumabayan, that means may problema na yung cell. Yun ang mga sinabi ni Doc Alfonso dito na kulang ng oxygen, kulang ng tubig, kulang ng asukal, kulang ng nutrients. At yan nagiging, ang resulta niyan ay bumabagsak ang millivolt production ng cell. As a matter of fact, kung tutuusin natin, ang cancer cell is a notorious low voltage producer. Kung ang healthy cell nagpo-produce ng 60 to 90 millivolts, most cancer cells produce 16 to 19 millivolts only. That means the ability of the cell to produce energy, kasi yung electricity yun is what causes the muscles to move pagka nadi-discharge yung electricity yun, no? Pagka nalilipat sa mga muscle. Kung bagsak na ang production, that means there is something wrong with the cell na kailangang ma-address. But it's only over the last 15, 20 years na nagkakaroon tayo ng kaintindihan about brain nutrition. Yes. Di ba? Tama. So, number 2, kasi marami din nagsasabi, naku, maski na mag-supplement ka ng ganito, it cannot pierce the blood-brain barrier. Right. Ngayon, ano ba yung blood-brain barrier? Ito Gusto ko lang maintindihan ng nakikinig. Opo. Lahat ng cells natin, madaling pumasok ang sustansya. Halimbawa, ang oxygen, ang pagkain, papasok yan sa cells. Ang brain natin kakaiba, meron tinatawag na layer. And that layer protects us from mga hindi dapat pumasok. And that is a blood-brain barrier, BBB. So, ang kailangan po niyan, meron tayong kaunting natural fat na kailangan pumasok. Ang pinakamaganda source of fat are plant-based fat.
So yung mga Hindi soya. fat galing sa baboy o sa Opo, baka o animal sa fat hayop. dangerous. Masustansya din po yung papasok din sa brain. Kaso, mas maraming side effect na delikado. Magkukos ng arteriosclerosis. Kaya as much as possible, get a fat base na galing sa plants. So yan yung mga oil natin, mga virgin coconut oil, makakatulong po yan. Yung mga omega oil, mga ganun, mga fat, mga fish liver, mga fish oil. Yan po maganda. Yung mga brain foods na Yung po pinag-uusapan mga natin. brain foods But natin let's yan. go back. Can we identify, aside from the nutritional deficiency or the inability of certain substances to enter the brain, what are the common toxicities or toxic materials that harm the brain? Can we just specify some of them? Like, for example, alam mo ba, I just read a report which kind of blew me out of the water. You know what the report was saying? They've now been able to tie margarine to the development of Alzheimer's. Ngayon, alam po ninyo, yung margarine, dinevelop yan kasi ang natural butter daw, too much fat. So, gumawa sila ng substitute na at saka mahal, walang fat, gumawa sila ng margarine. Pero ngayon lang na-discover ang proseso ng paggawa ng margarine para ito ay magkaroon ng some consistency is hydrogenation. Ngayon lang na-discover that hydrogenated oil fundamentally produces trans fatty acids which are bad for the body. So, ang sinasabi nila ngayon, maybe part of the trans fatty acids in the production of margarine is bad for the brain and can lead the brain and cause Alzheimer's to develop. Wow, sana wag magagalit yung mga gumagawa ng Yun nga yung nasasabihin ko. Pero wala akong magagawa. Studies yan. Yes, it's a study. We're just laying down the cards. Binababa na natin ang katotohanan. So that people can make a choice about what they want. Alam mo, I read in sa Toronto University, meron biniyak nila ng ulo ng isang cadaver na may Alzheimer. Nakita nila na lumit yung utak. Pero yung nerve tangles niyo, abay punong-puno ng mga aluminum. Yun, in other words, you're pointing to the development of aluminum as one of the causes. So, ito, ang aluminum, madaling umakyat, no? At saka nakipag sa mga nerve tangles. So, ito ang nagiging isang pamamaraan na sirain yung network dyan. Kanya the brain is not functioning well. Of course, kailangan po natin alalahanin. Kung maiuwasan ninyo, huwag kayo magluto sa aluminum. Correct. Kasi po, ang aluminum cooking utensils, pag nagluto kayo doon, lipat yung aluminum ions or particles, lipat doon sa niluto ninyo. Pwedeng hindi nyo malasahan. Mahilig tayo magbalot ng pagkain sa aluminum foil at lahat ng iba pang bagay. Mas maganda pa, balutin mo na lang sa dahon ng saging. Di ba? Saka lulutuin sa kaldero. At saka tapos lulutuin mo sa kaldero, nagawa din ng aluminum. Magsasahin ka ng bigas. Ang rice cooker mo, aluminum. Mas maganda palayok. Mas maganda palayok. Talaga. Kala nyo, naku, napaka-primitibo naman ang paraan ng Pero alam po ninyo, clay pots also produce certain beneficial rays. That is healthy for rice cooking. Ngayon, andyan din yung ginagamit natin, yung mga wok ba? Yung pagka pinagpipituhin natin ng maigi, pinagigisahan natin lahat ng bagay, lahat gawa sa aluminum. Alam mo yung old-fashioned, yung lutuan ng clay, no? Ngayon, napansin natin na yung uso ngayon, yung for health, yung sinasabi nila, ceramic releases far infrared ray. Nagbe-release ng far infrared yan. It enhances the nutritional value of the food you are cooking. So, ang nangyari itong far infrared is shorter than the infrared, pero mayroong unique ability na it breaks down the molecules. Kaya makikita mo, pagka naluto ka sa palayok, o kaya malasa. Di ba? Mas masarap. Kaya pag nagpunta kayo sa mga mamahalin ng Japanese o Korean restaurant, hot pot ang binibigay, tapos nasa clay pot yun. Tayo, pag nagluto tayo ng palayok, sasabihin, ay poor, kasi hindi maganda yung mga gamit. Hindi natin alam na maganda pala yung na-discover nun. At hindi lang yun, ginagawa ngayon sa sports medicine. Yung sinasabi na meron silang yung pinapasukan na ng far infrared, parang sauna, before ensayo and after ensayo. Nakita nila because it breaks the water molecules into finer molecules to increase better circulation. At the same time, it now more effectively brings water to the cell. Correct. Not only that, but it also
enhances cellular detoxification para singaw yung mga toxins. Alam po ninyo kasi lahat ng cells natin sa katawan, lahat yan nagkakaroon ng toxicity at saka nagkakaroon ng dumi na kailangan hinuhugasan ng tubig para matanggal sa cells. And when the cell is no longer able to clean itself, unti-unting babagsak ang performance niya. Lalo na yung sinasabi mo, yung voltahe niya, bumagsak. Ayun ang consequence. Yung paano yung sisingawan yung ilalabas yung mga toxic. Lalo na kung kulang ng oksiheno. Tapos kulang pa ng asukal. So ang problema, kasi ang healthy cell po, huwag niyong kalimutan, to produce energy, it produces a substance called ATP or adenosine triphosphate. Kailangan nito, ang ginagamit itong parang gas nila or fire, energy cells. To create energy, 80% oxygen and 20% sugar. Yun ang proportion po na ginagamit. Kanya pag kulang ang oksiheno tapos kulang pa yung asukal, hindi efficient ang production ng energy, bumabagsak ang production. So dito natin po nakikita na kailangan natin. Alam mo, Doc Alfonso, totoo yung sinabi niyang, somebody once quoted this and said, health begins in the cells. True. True. And the diseases starts with it also. Kasi pag hindi malusog ang mga cells mo sa katawan, naku, laking problema. Yes. Yes. Kaya diba? po yung nutrients. Ang isang example nga po, sa urban setting natin dito, wala na mga puno. Kaya swerte ng mga nasa probinsya kasi mataas ang oxygen level. So ang advice ko po doon sa mga meron tinatawag na mga architect, alam ito mga engineer, yung sick building syndrome. Yung dating na Friday. Kasi po pag Friday, yung aircon daw, hindi daw po yan nagre-recirculate ang air, hindi humihigop ng bagong hangin. Kasi nauubusan na ng oksiheno. Nauubusan, bumaba na. Kaya pagdating ng Friday, ang tamlay-tamlay na raw natin. Kaya ang advice po dyan, doon sa mga janitor, every morning daw, kung pwede daw, buksan daw yung bintana para magkaroon ng exchange. Ang problema naman, pasok naman ang pollution. The whole smog of Metro Manila, nandiyan naman yung pollution. Ay, naku. Kaya isang advice na po is maglagay kayo ng halaman sa loob ng kwarto. To absorb the carbon dioxide. Yes, tama po yan. To absorb the carbon dioxide and to release fresh oxygen. Ayun. Kasi ang mga halaman po nagre-release ng oxygen. Kanya, huwag niyo patayin ang mga puno. Yes. meron palang layunin yan dito sa ating buhay. Ang mga puno, nag-absorbo po ng carbon dioxide, pero ang pinalalabas naman po, oksiheno. And then, kanya pag nagpunta kayo sa isang gubat, yes, ang sarap ng hangin. Bakit? Punong-puno ng oksiheno ang hangin. At saka walang ganong carbon dioxide or toxic material. Ayan ang maganda. From 0933-608-0588, from Vilma Santiago, good AM po. Ano po ang iba pa na gamot na dapat inumin para sa memory gap bukod sa Memo Gold? 52 years old na po ako. Medyo nagkaka-memory gap na po ako. Alam po ninyo, siguro, Doc Alfonso, marami tayong maiinom to improve the memory, no? Matter of fact, I see many promotions of substances that are supposed to make you regain your memory as though you were 25. But ang pinakamahalaga siguro na parati natin sinasabi dito, Doc, and Brother Vic, lifestyle. Yes. Pag hindi natin, kung gusto mo lang ng isang iinumin para mawala itong ganitong problema, pero hindi mo naintindihan kung paano nangyari yan at how that came about, di anong gagawin mo? Di ba, balik at babalik ang problema. Kasi, hindi mo nakikita ang ugat ng kalagayan mo. At yun ang kailangan siya sa atin. At walang makakapagsabi niyan hanggang hindi nasisiyasat ang paraan mo ng pumumuhay. Pwede mo sabihin na hindi, ordinaryo lang naman ako ganito. Alam ko po, di ba, Brother Victor, napakadaming maling gawain sa ordinaryo eh. Yes. Na hindi nakakapagbigay ng lunas o nagpapatibay ng kalusugan ng tao. May joke nga po ako dyan eh. Yun ba, sa mga barkadahan, yung mga classmates na punta daw sa lamay. Nasabi, uy, di ba classmate natin yan? Anong kinamatay niya? Nakalimutang huminga. In reality, yung paghinga is really a factor. Na joking aside, pag walang oxygen pumapasok sa katawan, hindi papunta sa brain. Kaya tanong dyan, kumusta ang exercise natin? Or marunong ka ba talagang huminga? Yes. Alam po, yung pinag-usapan na natin dito yan sa programa, alam po, sinasabi natin, napakadami na limutan ng huminga, ang babaw ng hininga. Ang ibabaw lang ng kanilang baga ang nasusustansyahan ng oksiheno. Pero yung ibaba ng baga, ayun, sa mga hindi puno marunong ng carbon dioxide. Yung sinasabi niyo, may tinatawag na abdominal breathing, ganun po sa mga yoga ginagawa yan. Sa mga hindi alam yan, mag-exercise lang kayo. Kasi oras kayo nagpagod, definitely hihinga kayo ng malalim, papasok yung oxygen, magkakaroon ng exchange sa carbon dioxide. Saka alam niyo ang madalas pagkatama ang ehersisyo,
maski na 8 oras, ang magandang epekto nando pa sa katawan. Yes. Hindi naman pag tumigil ka ng ehersisyo mo, wala nang benepisyo. No. That lasts for as much as 8 hours. And we're talking about the brain cells. It Oo. can manifest also in the skin cells. Kapag maganda yung labas sa skin, ibig sabihin, buwabata ang itsura natin, bata rin ang isip natin. At lahat doon, mapa-liver, mapa-pancreas, mapa-bituka, gumaganda rin. Yung, Kaya- yung may, Sige, Brother Rick. yeah, yung sinasabi ng oxygen to the brain, makikita natin sa sports medicine, narinig natin na halimbawa yung nagta-track and field, biglang-biglang lumapak sa bilis ang pinupwersa niya, tapos biglang-biglang tumumba, tapos di nila sa dugout, yung pala kulang oxygen umakit sa utak. No? And then when this sports medicine doctor applied some kind of oxygen therapy, abay gising na. No? So that means to say, halimbawa, yung flow of oxygen is very important. Yung sinasabi na, halimbawa, kailangan ma-exercise. Well, a lot of that depends whether his collapse was due to lack of oxygen or his heart muscles gave. Kasi, alam po ninyo, hindi komot na tumatakbo kayo ng gusto kumisan kasi nasosobrahan. Ibig sabihin malusog ka eh. Kasi it depends on the message you are giving your body when you train to run. Kanya ang marami dito ngayon na studies na nagsasabi, Brother Vic, you don't have to exercise for 1 hour, 2 hours. Hindi kailangan. Yung step exercise ang dapat mangyari. Pero even a short duration, you can finish your exercise and have more benefit for your body in 20 minutes than if you do for 1 to 2 hours. Kasi kung ikaw magtatakbo ng 1 to 2 hours, nangyari siya para kang endurance runner lang. Ibang mensahe nun kasi sa katawan eh. Ngayon, pag kanya dito, huwag kayong gagalit sa sasabihin ko, minsan medyo kailangan laruin mo yung katawan mo ng konti. Tama. Para magbigay ng tamang message. And so you can get the value and the benefit of exercise. But we still have many causes of Alzheimer's to deal with. Kanya lang, sinisignalan na ako dito, kailangan daw tayo mag-pause for a few reminders. Huwag po kayong mawawala. Babalik kami agad to answer some of your other questions.